Walang lakas ng loob si Doc Benetes na sabihin ang lihim nito sa kay Lynette na anak nila Moira itong si Zoe. Lalo na tumawag si Zoe at nang makaawa na huwag ituloy ang balak ng pagsiwalat ng katotohanan ng kanyang pagkatao. At okay na kay Zoe kahit pakasalan pa ng totoong ama itong si tita niya Lynette. Pero kulat si Zoe na hindi naman pala ama ang gustong maglabas ng sikreto, kundi ang pakialamerong si Doc Lindo Navier ang hindi nila alam ni Zoe na narinig ni Moira ang usapan ni Zoe at Dok Binete sa telepono. Kaya to do HB naman itong si Moira. Si Zoe ay nagmadaling umalis at siya umano ang aayos ng problema pero mahigpit na ibinilin sa ina na huwag itong gagawa ng ikadagdag problema. Pero huli na dahil narinig ito ng tauhan ni Moira na pulis na humihingi ng monthly allowance para sa pagtikom lang ng bibig sa sekreto ng baho ni Moira. Sa narinig ng pulis ay may suhestyon to kay Moira na kailangan ni Moira ipaligpit si Doc Javier para wag nang malalaman pa ang sekreto ng pagkatao ni Zoe. Samantala sumugod sa East Street si Zoe at nagpakaawa ito kay Doc Javier na wag nang ilabas ang tungkol sa kanyang pagkatao. Pero matigas itong si Doc Javier kaya gamit ang cutter ay may banta si Zoe na maglaslas hanggang sa naagaw ni Doc Javier ang cutter. Minasama naman ito ni Annaline na kararating lamang at nakita ang akala ay may masamang ginagawa ang doktor sa kapatid niya. Pero ayon kay Zoe itong si Annaline at tita niya Lynette ang problema niya sa buhay niya. Litong dito si Annalyn sa mga inaasta ng dalawa Zoe at Doc Lyndon Javier habang si Zoe ay nakita ng kanyang ama na si Doc Benetes na papalabas ng Eastridge kaya sinundan niya ito at kinausap. Doon gamit ang salitang daddy ay tululuha itong si Zoe nagmakaawa na kumbinsihin ang kanyang daddy Carlos si Doc Javier na itikom na lamang ang mga bibig. Samantala pagdating naman ni Doc RJ sa kanilang bahay ay parang napapraning si Moira na nagmakaawa na sila ni Zoe na pamilya nito ni Doc RJ ang pipiliin. Ayon naman sa doktor, ay lagi niya namang pinipili sila Moira. Pero wag lang sanang dumating daw ang panahon na may madiscovery ang doktor sa mga tinatago ni Moira. Sa takot ni Moira ay agad tinawagan ang polis para itanong ang magandang paraan para mapatikom si Doc Javier. Dito na kaya magwawakas ang buhay ni Doc Lyndon Javier sa kamay ni Moira? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.